Magkano nga to? 1.5. 80. 1.5. Bili natin ng 1.5. 1,580. Gusto ko mamana eh. Kaya bumili ako ng pamana. Tingnan natin kung maganda. Galing pa daw tong Cebu. 1 linggo bago dumating. Tama ba? 1 linggo. Grabe naman makabalot. Grabe makabalot. Hirap. Ang kapal ng tape. Ito na, malapit nang mabuksan. Marami daw nahuhuli nito eh, sabi dun sa feedback ng Shopee. Naka 5 star kaya binili ko. Kasi pag dito sa Batangas, mamana ako doon sa dagat. Ang ulam. Hirap talagang tanggalin. Kapag naman ito. Balot na balot. Haba na ng video ko. Ang tagal ma-unbox. Nangangarit na ba? Nangangarit ng pagkawak. Kamaingay bigli at tayo naglalay. Nakabalot pa rin siya. Yo. Baril. Pamana.
nakabalot pa sa bubble plastic. Hmm. Ang init sa Pinas. Ay, dumaan pa. Kitang ulo. Kita ang ulo ng bata. Ay, maganda to. Yung furnace, maganda siya. Maganda nga. Katali. Ano ganda? Yo. Ay, dumaan kitang ulo. Dito ko nabibis sa malayo. Ito, yung ulo mo. Nakikita ka sa mga audience. Maganda ang kulay. May color pa siya. Ganda ba? Ganda. Hirap naman. Hmm? Kita ang ulo. Laki pa yung ulo sa pana. Oh. Ito na. Ganda nga. Yan, makatusok yan pag tanggalin. Huwag na tanggalin yan. Ito na. Oh, ito na. Yan. Ako na mag-. Ayan guys, binili ko sa Shopee. So 1.5 pana. Naiyak na yung anak ko, makulit. So maganda siya guys. So kung gusto niyo mamana, pumili lang kayo nito. Mahanap nito sa Shopee, tag 1.5. So maganda. So hindi kakalawangin kasi stainless steel. So yun lang, share ko lang sa inyo.